Welcome back to my channel! Hello mga Megs! Welcome back to my channel! Magluluto ako ng ginataang kalabasa or sa Ilonggo, lutik. Yung lutik, yung sa amin, yung squash, igisa mo siya, tapos yung malata siya, lagyan mo siya ng gata. Ito yung mga ingredients. Bawang, sibuyas, shrimps na pinagputol-putol ko, hiniwa-hiwa ko, squash, ito, slice ko ng maliit para madali siyang malata. At saka mayroon tayong malunggay, mayroon tayong gata, salt, and shrimp cubes ang ilalagay ko. Hindi ako gumamit ng magic sarap. Gisa ako mga Megs. Maglalagay ako ng oil. Ayan.
Huwag lang masyado marami. Ang isa lang. Lagay natin yung bawang. At sibuyas. Pwede rin maglagay ng ground pork. Maganda rin ang ground pork. Pero, shrimp ngayon ang nilagay. Pwede rin ground pork and shrimp sabay. Pwede rin na ito lang, shrimp. Pwede rin na ground pork. Sa kung anong gusto mo pwede. Pwede rin na pritong isda, siksikin mo at ilagay. Pwede rin yun. Or kung wala kang magamit na shrimp, pork, or kung anong masahog, pwede lang cubes na lang, cubes. Shrimp cubes or pork cubes, pwede. Yan. Lagay na natin ang kalabasa. Lagay tayo ng isang tasang tubig. Ayan. At takpan muna natin mga megs.
Bakit? Isang ka na lang ugot tayo. Ugot na ng gata. Pidada. Gusto ko rin sa ng gata tayo. Pero, Bugang sa gata. Isang tinulos. Mga megs, tapos na ako dito. Ito na ang kalabasa na may gata with malunggay. Ayan. Hipon ang sahog. Tapos, yung partner niya, ayan. Bangos, fried bangos. Na yung garlic at sibuyas, gin-fried ko at saka ilagay ko dyan para mabango at masarap. May rice na rin, kaya kakain na ako, mga megs. Thank you for watching. Sana may natutunan kayo konti. Bye-bye. God bless us all. ayan ang unang kagat para po sa inyo. Hi guys, I'm Francis James and it's me, Bistek sa Kuwait. And now I would like to congratulate, ayan, Mads Helen, ay yung channel niya po, ayan, si Mami Mads Helen, for being monetized. Sa wakas, ayan, at last, na-monetize na din po si Mami Mads Helen. Before po niya nakamit ang pagiging monetize, ayan, marami din po siyang pinagdaanan. At alam ko din po yan, si Mami Mads Helen din po ay, ayan, sobrang bait po, matulungin. Ayan, nagpapakain din po siya ng mga less fortunate. Ayan, dyan sa kalye. Ayan, namimigay din po yan ng ayuda. Bilang mukbanger, ayan, nandito po ako palagi, Mami Mads Helen, sa pagsuporta po sa iyong channel at in the future. So, supportahan din po natin guys, Mami Mads Helen. Ayan, like, subscribe, share, ring the bell para mag-notify po tayo sa kanyang mga bagong mukbang. Again, for the last time, congratulations, Mami Mads Helen! Love ya! Good morning guys, Philippines. Good evening here in America. Welcome back to my channel. It's me again, Myrna, my own version. For today's video, gusto ko lang congratulate si Mads Helen for being monetized channel. Congratulations! I'm happy for you kasi ano ka yung channel mo, idol na idol ka. Idol ko yung intro mo, idol ko yung the way you do the thumbnail. I know you're not doing the thumbnail, but I love all your thumbnail, I love all your mukbang, I love all your cooking, and I love your style, and I love your kitchen, and I know na mayroong mararating ang channel mo, and I'm so happy that you are monetized
What's up mga kamads? Luto na ating chicken. Strainer. Ayan siya. And ito na siya guys. Iparesta sa guys for 5 minutes baka magkata hindi tayo nga juice magwa manok. Look at that. Mads Helen lang. Hantaw mo siya nga YouTube channel. Tatlo lang kaya ko lang din siya sa balay. Close na ito na ako. Basta mag-notebook ulit ang balay. I-rest na siya guys for about 5 minutes and then ready to eat na siya. Thank you. Don't forget to subscribe. Hello, good morning. I just wanted to congratulate Mads Helen on her being monetized. And this is Bibi Barrero channel. Okay, Mads Helen, congratulations to you. And I'm glad that you are monetized finally. Okay, and I really enjoy your cooking videos. And you know what? I'm telling my kids to watch them also if they want to know how to cook some dishes. Okay, again, congratulations. Bye. Yes, hello. Magandang morning, magandang gabi sa inyong lahat. It's Ninong Baloters. Nais ko lang palang batiin at i-congratulate si Mads Helen, ang aming Madam Mads. Finally, you get it. Isa ka na ring YouTube partner. Ayan, congratulations at certified na monetized channel ka na. Isa na lang, isang hakbang pa po para maging certified YouTuber kapag dumating na ang iyong pin. Abangan natin yan guys. Kaya support lang po. Patuloy lang tayo sa pag-support kay Mads Helen, ang mukbangers queen. At syempre meron pang isang nais bumati kay Mads. Eto siya! Hello po, Madam Helen. Congratulations po and keep going. Ayun. Congratulations once again. Bye-bye! Congratulations!